Karga mo na ito eh. Wala akong Ilan tayo guys? tama naman ngayon. Tama. Nakaiya ako. Hello guys, nandito na ako sa Roxas City, Capiz. Pangalawang beses ko na pumunta dito. Maybank naman yung gagawin ko ngayon. So yung... A few moments later. Makapal na palo ko.
few moments later. So yun nga guys. Dito ako, naipit ako dito. Yan lang yung space ko. Ito, glass na po yan. Ayan po. Talagang safe. Ang sikip. Dapat nauna yung signage bago itong glass. Kaya lang kayo bago kasi babaya. Buti na lang payat. Talagang kulang, wala na sagad na. Sagad na yung space ko. Buti na lang wala akong tiyan. Space niya. So that's it. Pasok pa kayo. Oh, dyan sa ano, yan o. Dito, pwede na. Na-fix na yan dyan. Sige, i-ayos ko na Kahit kami na lang mag-ayos. Inabot na kami ng umaga guys, pero mission accomplished. Natapos namin yung signage sa tamang oras. Ito yung araw ng opening nila. So umabot tayo guys. So thank you.